Sa kauna-unahang pagkakataon naman, kwinestiyon sa Korte Suprema ang ipinatutupad na oplantukhang ng pulisya. Isang petisyon po ang inihain para ipatigil ito sa mga lugar na sakop ng Quezon City Police District Station 6. Balitang hatid ni Lia Manyalak del Castillo. This is Kubrikov. August 21, 2016, ang mapatay matapos daw manlaban ang tatlong drug user na sina Marcelo Daa Jr., Rafi Gabo at Anthony Comendon sa barangay Bagong Silangan, Quezon City. Maswerte namang nakaligtas ang isa na si Efren Murillo. Base sa report ng mga polis ng QCPD Station 6 na kasali sa operasyon, naabutan nilang nagdodroga ang apat sa bahay ni Daa. Nagtungo sa Korte Suprema ang kinatawan ng mga kaanak ng apat na biktima ng oplantukhang ng QCPD upang kwestiyonin ang operasyon. Ipatigil muna pansamantala habang dinidinig po itong kaso yung mga tukhang na ginagawa ng PNP doon po sa lugar. Sa Payatas po, localized lang po ito muna. The police are always saying that they have intelligence reports. So we want them to show to us whether there is in fact a basis for saying that the victims are really drug suspects or are involved in the trade of illegal drugs. Ito ang kauna-unahang petisyon kontra sa oplantukhang na inihain sa Korte Suprema. Isa sa mga pinupunto ng mga nagpetisyon, mali ang report ng joint operation ng police kung saan nila isinagawa ang oplantukhang. Hindi raw ito simpleng pagkakamali, bagkos ay patunay na gawa-gawa lang daw ng police ang kanilang ebidensya. Humiling din sila ng writ of amparo sa SC laban kay PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa at anim na police ng QCPD. Kapag napagbigyan ng writ of amparo, bibigyan ng proteksyon ng gobyerno ang mga humihiling nito. Mismong si Chief Justice Maria Lourdes Sereno, sinabing dahil sa mga insidente ng mga hindi nareresolbang patayan sa ilalim ng gera kontra droga, bumagsak ulit ang rating ng Pilipinas sa World Justice Project Rule of Law Index mula 51 noong 2015, naging 70 ulit nito lang nakaraang taon. Despite all of these positive gains and even greater potential gains, we have to face the reality of the daily accounts of unsolved killings, many of them committed brazenly with public warnings against drug pushing or addiction. It is not surprising, therefore, that the perception of the rule of law in our country has swung from marked improvement to a downgrade. The World Justice Project Rule of Law Index is currently the benchmark for global perception-based studies on the administration of justice. Hamon ni Sereno, it must take the index as an indicator of the serious erosion of trust in the criminal justice system, in the civil justice system, and in regulatory agencies, whether singly or combined. It requires, therefore, that all the three branches of government and the independent constitutional bodies to reflect on how they have been discharging their roles in a way that has brought about this state of affairs. Giit naman ang palasyo, hindi nila kinukonsente ang anumang extrajudicial killings. Lia Manyalak del Castillo, GMA News.